Magandang araw mga katropa. Ngayong araw na ito ay magre-repair tayo ng isang desktop. Branded siya. Dell ang pangalan ng kanyang desktop. Ito po ay nahulog ng isang customer habang siya ay naglilinis sa kanyang table. So, ang gagawin po natin, babaklasin natin lahat ng parts, then ibabalik din natin. Isa-isayin po natin siyang tatanggalin, din linisin na rin natin. Mga ganitong issue po kasi pag nahuhulog, mga simpleng problema lang po. Pwedeng nag-loose yung mga pyesa, lumuwag. So yun lang po yung mga kadalasang problema. Tinesting ko po kasi siya kanina, blackout, hindi po siya nag-on. So posible pong na-disconnect yung ibang parts or sa may power button, na-dislocate yung power button, nag-loose yung cable. So marami pong mga pwedeng maging cause pag nahulog. Pwede rin po ma-damage yung ating storage device, yung tinatawag na hard disk. Okay, kung SSD naman po siya, hindi naman po ganong madadamage kapag SSD, kasi magkaiba po yung SSD sa HDD. Yung SSD po is more on electronic components. Sa HDD naman po, more on mechanical, no? May disk, may actuator, may magnets, may mga head. So, marami pong parts yung hard disk. So kapag nahulog po, maaari pong magka-damage. Unlike dun sa SSD, puro mga semiconductor components lang. So hindi siya madaling masira. Medyo matagal po ang pagbaklas niya kasi maraming mga tornilyo, mga cable na babaklasin. Panoorin lang po natin yung video kung paano magbaklas. Siguraduhin lang po natin pag hindi natin kabisado yung ating mga tinatanggal, i-line up na lang muna natin. Naka-line up po siya para hindi kayo maguluhan. Kumbaga screw, pagtabihin ng mga screw, yung mga parts, yung cable ng parts, pagtabihin para hindi kayo malito kung hindi kabisado pagbaklas. Or gumamit kayo ng masking tape, maglagay ng label para pagbalik, madali nyo may balik kung hindi nyo pa kabisado. Pag branded po kasi medyo maraming mga binabaklas. Unlike sa mga clone type, simple lang yung mga tatanggalin natin mga parts. Sa clone type po kasi, yung mga computer sa clone type, magkakapareho po lahat, no? Sa branded, may mga design po yan. Depende po kung anong brand. Kung Dell, IBM, or HP, or anything na mga branded na mga computer, magkakaiba po yung mga design. Unlike sa clone, halos lahat common.
So nabaklas ko na po yung mainboard. So lilinisin na po muna natin, tanggalan natin yung alikabok. Gamit lang tayo ng brush, paint brush. Kung wala pa kayong blower, pwede mong paint brush, hipan na lang. Pero make sure dahan-dahanin nyo lang po. Baka may matanggal na piyesa habang kayo naglilinis. So ito po yung CMOS battery nya. Pinapalitan po ito pag hindi na nag-update ng time and date. Yan lang po yung pinapalitan. So sunod natin linisin yung kanyang casing. Ito po yung lagayan ng storage. Nababaklas po siya. Unlike po sa clone, hindi po. Linisin na rin natin para matuwa po yung customer. Nalinis yung kanyang desktop. Shoutout nga po lahat sa mga aking subscriber dyan. Marami pong salamat sa mga pag-subscribe nyo. Ingat po kayo palagi and always watch my latest video. Pwede po kayong mag-comment sa aking mga videos, or pwede rin po kayo mag-suggest kung ano po yung gusto nyong video na gagawin natin. Pwede po kayong mag-request. Huwag lang pong sayaw.
Mas mabilis po maglinis kung meron tayong blower. So ito po yung ating SATA cable, no. Yung kulay itim na yan po yung SSD natin. Ito naman po yung kanyang power cable. Ito naman po yung tinatawag nating RAM o yung memory, random access memory. Ano po ba yung pinagkaiba ng RAM at ROM? Yung ROM po nasa loob mismo ng processor natin. Ibabalik na po natin yung ating motherboard. Make sure na walang natanggal, naiwan bago ibalik. Please subscribe to my video YouTube channel. Pa-like na rin po sa aking mga videos kung nagustuhan niyo po. Then, pakiclick na rin po yung ating notification bell. So, pwede nyo pong i-click na all para every time na mag-upload po ako ng bagong videos, ma-notify po kayo. So ito pong hawak ko, ito po yung ating processor fan with heatsink. Yung itim po yung fan, yung heatsink po yung stainless. Siya po yung nag-absorb ng init ng ating processor. So lahat po ng processor may heatsink.
So pag nagbabalik po kayo ng binaklas nyong mga parts ng computer, make sure po na mababalik nyo rin lahat ng mga cable na nakakabit sa kanya. Yung power cable, SATA cable, yung power switch cable, ito lahat po. Kung ano po yung binaklas nyo, yun din po ibabalik nyo. Pag may kulang po kasi dyan na cable, pwede pong magkaroon ng problema. Nakabit na po natin yung ating fan with heatsink. Make sure po na fit po yung pagkakabit ng screw. Pag maluwag po kasi, hindi po ganong na-absorb ng heatsink yung init ng processor. So pwede pong magkaroon ng problema pag hindi nakakontak yung heatsink sa processor. Pwede pong maghang yung computer nyo. Dahil yung processor po natin is sobrang napakainit habang tayo gumagamit ng computer. Make sure na intact yung pagkakakabit ng heatsink at ng ating fan.
Ayan, kabit na natin lahat. So ito po yung kanyang power switch. Kabit na natin yung front cover. Nabalik na natin lahat. Pwede na natin i-test. So ikakabit po natin yung mga cable, no? USB, yung HDMI at yung power cable para matest natin kung mag-on na siya. Okay po, nag-boot na siya. Nag-display na po yung kanyang logo, Dell. So working na po. Naayos na po natin. So ganun lang po kasimple. Backlash kabit lang po kapag nahulog yung inyong desktop.